Oh, yes! Sige, ibanan ko na naman si Junjun. Yung ano naman siya. Avail na naman ang Joyo. Yung kami di sa may Concepcion Grande. Sa may The Stoked Kitchen Beef Pares ni Giancarlo Alberto. Hanapin na lang niyo din sa Facebook para maaraman nito kung saan ang exact location. Anyway, unin na ang sa endang menu. Gusto sindang only rice, may regular, may combo deal, tapos may mga add-ons. Siyempre, unin na ang food trip. Diyos ko, pares na ni high blood, may bone marrow, tapos unin sa endang liampo na bakong manipis. And of course, ang favorite ko talaga, uni. Katsu, masiramon yan, promise. Igong chicken, and syempre, ma-picture-picture ako maliban sa vlog. Kasi nga ni, pag may baby boys, pinapadalan ko kayo mga picture na kunyari ATM, igwaaw kayo yan. Pero pag abot ninda, arak naman lang maabutan ninda. Charis, syempre, kayo po ang guest, kayo po ang kaibanan. Uy, yan na naman siya. Sabi kong promise kong papataba-tabaong ko, si Red. Pero kung payaton si Red, kayo po ang makanod kayo ng self-defense. So, tutugdan ta siya, papatindugon ta siya. O, bebe, kunyari na, may kalabang ka, may enkwentro. O, susuntokon. Sige, try mo. Pakasuntok, kakaputa mo ang kamot, i-grab mo, tapos i-posisyon mo dyan sa may liog, papaikot mo sa may tulip. O, diba? Eh, di na yun mabalo sa imo, diba? Yan namin ng self-defense. Aray ko. O, diba? Ano yan? One, sorry. Nakuha mo to. Yes, of course, nakuha. And naintindihan. So, punanta na. Uy, yung si Junjun, nag-abot na naman. Pagkarakanan na talaga. Avail. Yes. Uy, nakalabas mangyari ang ipon. Nag-chiclet. Ano, di ka pa nakaka-move on, baby? Move on ka naman. Ano namit ang lips ko? Yes, namit na ang diaper. Charot. So yes, ipiplex ta na and papahiling ta na kung ano man talaga ang say ka ni mga kakanon sa pangnamit ni Warren Sayangao. Yes! Si Ram Katsu, yun talaga nag-stand out sa kuya. Pero ini grabe niyo. Nga ba yan, no? May bone marrow, mataba, tapos malaman, nagrulan na pati, oh. Siyempre, yan ang may sadiri, si Giancarlo Alberto, hubit-hubin pa, foggy pa. Yes, Junjun. Sorry, Junjun, hindi ka mag-ibo sa mo si self-defense, taibahon. O yan, oh, ang sa indang liampo, yes. Bako siyang pang samyup, makapal-kapal siya. Pupulbaratain na siyempre ang pares. Diyos ko, high blood, malaman yung palusartan. Ihalo mo siya, tapos sila mo siya sa taba, tapos may karni. Yes, pahiling, paara, yes, sabay kungit. Diyos ko, good luck sa ko. Nagsiram-siram na tabi ko ni Bongga. Pero, sa kuya, ang nag-stand out talaga dyan sa kabos sa pig serve, yun yung katsu. Ngunyan may chicken sinda, pinanamit sa kuya. The typical ihaw chicken na nanamitan ko, syempre sa mga ihawan. Pero mas bet ko itong liampo. Uyan na, uyan talaga try ni Dodigong pating araw kinasarsaw. Ano nga po dyan? Horse sperm garo. Chos! Masiram ining katsu. Nasunoan ko talaga ng bonggang-bongga digdi sa The Stoked Kitchen ni Giancarlo Alberto. Uyan na si Junjun. Alam na this. Avail na more. And yan, igwapang pigluwas na beef tapa, Filipinong-Filipino kasi may askad siya tapos amis. Yan ang gusto ko. Very good ang mga nagpapa-vlog ning may pa-take out. Very good yan. Thank you so much. Another Vodul digdi sa Concepcion, The Stoked Kitchen. Mwah!